Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Double technical. Double technical ang itinawag kay number 5. Number 5 parehas. Number 8 ng PC, number 5 ng City College. Tatlong personal foul na yung number 5 ng City College. Yung number 8 ng PC, dalawa. Kanilaw, tumakalinaw, wala. Foul committed on number 10. First free throw ni number 12 pumasok, 27-25. Dalawa na ang lamang ng PC. Next. Mas break kay Bundok number 9. Pumasok, deadlock tayo, 27 all. Second deadlock of the ball game. Bola pa rin yan ng PC. Number 19. Mintis yung tira. Ball intercepted by number 6. Number 6. Time out, City College. Score mo natin, 31-27. Diamonds on my neck. Yes, I'm fabulous. Second quarter. They keep hating on me, I don't stress. Don't got time for this, cause I'm fabulous. Capiche? Big hair, high heels, and the fur jacket. Style so fresh, you wishing you could check it. Ain't nobody else got money like this. Diamonds on my neck and a new. Dalawang supalpal yan. Binigay ni number 14 sa City College. Bondok. Bondok for 2 points. Castro. Nagtuloy-tuloy. Pumasok yung tira. Rebound na number 22. Ball intercepted by Castro number 6. To Canilao.
Wala yung tira ni Canilao. Ang ganda ng galaw. Hindi lang pumasok yung tira. Bola ng City College. Foul committed number 12. Ten seconds to shoot. Bondok sa 3. Ang layo niyan. Bondok. 3. Change favor po tayo. 31-32. Balik sa City College ang kalamangan. Number 19. Bola pa rin yan ng Pampanga College. Bola tumama sa paa. Bola yan ng City College. Bondo, wala yung tira. Rebound ni number 6. Canilao, number 8. Canilao for 2 points. Change favor, 33-32. Balik sa PC ang kalamangan. Seconds to shoot. Number 10, wala yung tira. Rebound ni number 6. Seconds to shoot. Tira ni number 5. Mahina. Number 1 to number 10. Number 10. Time out. Pampanga College. 6 minutes, 11 seconds. Follow number 8. Walang free throw ni number 14 Macalino. Hindi pumasok. Mintis ang tira. Wala pa rin yung pangalawang rebound ni number 8. Number 10. Wala. Rebound ni number 14. Pero bola na agaw ni number 10. Di lang matanganan. Bola pa rin yan ng Pampanga College. Nasa penalty na ang koponan ng City College. First free throw ni Martinez pumasok, 34 all. Third deadlock. Pangalawang free throw. Pintis.
Follow up ni number 17. Nagkaroon ng foul kay number 8. Dalawa na si number 8. 5 and 24. First free throw nila kapag hindi pumasok. Dami nang naimimintis na free throw ng Pampanga College. Miscommunication between number 22 and number 11. Number 9. Bondok umikot. 2 points, Bondok. 37-36. Ten seconds to shoot. Tira ni Martinez. Wala. Nagawa ng bola na kuha number 15. Garcia. Wala pa rin. Number 17. Number 17. 2 points. Pass break kay Regis. Ibarra kay number 17. Pumasok yan. 41-36. 5 puntos na ang kalabangan ng PC. 11 puntos ni number 50. Pasa na agad ni number 13, Garcia. To number 9. Time out! City College, 43-36. Ang score po natin, 43-36, 3 minutes and 56 seconds. 43-36. May foul committed on number 7. Nakaapak sa linya. Bola pa rin yan ng City College. 8 seconds. 8 seconds to shoot. Number 21. 38-43. 3 minutes and 30 seconds. Martinez, may bump. May foul yan. Committed on number 11. Di pumasok yung unang free throw ni number 7, Martinez. Wala pa rin yung pangalawa. Pero bola pupunta pa rin kay Martinez. 10 seconds to shoot. Garcia tumira sa 3. Wala pa rin. Lang na yung tira. 5 seconds. Number 9.
45-38. Kira ni number 28 sa 3, wala rebound ni number 15. Pass break kay number 9. Natapik yung bola palabas ni number 9, Bondok. Kira ni number 15, wala rebound ni number 22. Bondok, may foul committed on number 9. 14 to shoot. 10 to shoot. Pangaliban. 3 points. 45-41. Ten to shoot. Two points on Bamba, number 18. 47-41. Number 22, Putata. Bola out of bounds, papupunta sa Pampanga College. Offensive foul committed on number 11. 1 minute and 26 seconds. Seven seconds to cross. Bondok! Ang gandang galaw naman ni Bondok. 47-43 ang ating score. 1 minute and 10 seconds. 14 seconds to shoot. 10 seconds. Ang gandang pasa. Nahilo ang kalaban. Foul on number 21. First free throw ni number 13, Kapos. Pumasok yung pangalawa, 48. Forty-five seconds. May foul committed number 7. Di pumasok yung free throw ni Bondok. Wala pa rin. Pero isa pa, sabi ni referee. Sabi ni Sir Joey, isa pa. Entering too soon ang green. Pumasok this time, 44-48. 4-point lead by Pampanga College. 40 seconds. Martinez. Wala yung layup pero may rebound si number 10 to number 18 Bamba. Wala pa rin. Bamba pa rin. 10 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. Garcia, 3 points. May foul ba? Foul kami dito number 11. Tatlong free throw ang ibibigay kay number 9, Bondok. First free throw ni Bondok, hindi pumasok.
Pumasok yung pangaliwa. 45-51. Last free throw. 2 out of 3. Five seconds. End of the second quarter. 451-46. That's the end of second quarter ng ball game po ng Senior Division ng UCAAP 2018 sa pagitan po yan ng Pampanga Colleges at City College of Angeles o CCA. 6 na puntos po ang kalamangan ng CCA. Muli ang programa pong ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Princess D Venture, total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country, and supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Tunghayan naman po natin ang report ni Lizen Morten. And we are still here sa Don Honorio Ventura Technological State University upang tunghayan ang matinding sagupaan sa pagitan ng Pampanga Colleges Titans at City College of Angeles Phoenix. At ito nga, gaya ng inaasahan ng coach ng magkabilang grupo, balikatan at nagpahalinhina ng lamang ang magkabilang team. Ito ay dahil sa depensang pinapakita ng parehong grupo, pero bahagyang umusad ng 5 points ang score ng Pampanga Colleges sa score na 46-51. Ito ay dahil mas lamang sila ng steals at turnovers sa kabilang grupo. At yan muna ang aking halftime updates mula pa rin dito sa Dabsu Gym. At ako si Lizen Morten ng inyong courtside reporter. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.